laban sa iyo. Iya pinipinit, ihinatan sa iya mga tinunaan, nagsimring. Karawatan iyo, pagkaon ka mga tanan sila. Kay amoy niya na akong lawas, kay kapakalan tulad sa iyo. Kauman sa palikapon, iya pinuhang ringan, nagpasalamat tulad sa iyo. Inang iya sa iya mga tinunaan ng singring. Karawatan iyo, kung ino ang mga tanan sila. Kay amoy niya ringan sa dakong dugo. Ang dugo sa bangko ay pagpapas ngayon sa amin. Nagbubulat mo sa iyo sa natalag ng mga tao, masang kasayo ang mga sala. Buhatin niyo may nagbubulat sa amin.